Hi, my name is Capinig-Cerezo and welcome to Empowering Women VA Academy. If you're planning to start a VA career, here are the 10 tools that you must have and you must know how to use them as a VA. Number 1 is time tracker. Since we'll be working remote, the only way to track our time is to time tracker. So maraming iba't ibang klaseng time tracker. Merong Toggle, merong Hubstaff, at meron ding Time Doctor. So, depende kung anong ipapagamit sa'yo ng client mo o kaya naman kung wala siyang idea, ikaw na lang ang mag-initiate. Alin sa mga ito, Toggle, Hubstaff, Time Doctor, na pwede mong ituro sa kanya na magiging basihan ng inyong working hours. And number 2 is you need to set up a PayPal account. Kasi ang PayPal account, ito yung karamihang ginagamit ng mga client para tayo ay mabayaran. So, paano ba magkaroon ng PayPal? Unang-una, kailangan mong magkaroon ng credit card para ma-recognize ka ni PayPal. And then, once nagbayad na si client ng payment sa'yo, para ma-transfer mo ito, kailangan magkaroon ka ng sarili mong bank account. Okay? So, PayPal is very important. And number 3 tools that you must have is Slack. Okay, Slack is a messaging app na kung saan siya yung ginagamit ngayon ng mga business owners. Okay? Gamit ito sa conversations, as a team. And sa Slack, ito yung sasabihin ko sa inyo. You need to know how to reply to thread. Kasi minsan sa Slacks, dahil sa dami ng mga messages, at minsan nakakalito kung saan ka dapat mag-reply, at ganun din yung client mo para ma-track niya kung saan ka nagbibigay ng update. Kailangan you should know how to use the thread. Doon sa thread, kung saan yung specific na topic na nais niya, doon ka specifically mag-reply. Ito palagi yung concern ng mga previous clients ko. They get confused. Using the thread, that makes them easy to find and track the messages that you want to communicate with. And number 4 is the use of Zoom. Okay? Ang Zoom ay ginagamit sa pag-host ng mga meeting. So, ngayon, most of the time, yung mga instruction ay online. So, you should know how to use the Zoom. So, sa Zoom, you have to install it para makapag-start ka. Ito ang ginagamit namin ngayon sa mga meetings, sa pagbibigay ng mga instruction, sa team meeting, na kung saan sa Zoom, you can share your screen, and at the same time, you can talk, you can chat, and this can be recorded. So, in case na meron ka nakalimutan, pwede mong balikan yung recorded Zoom meeting na ginawa ninyo. So, napakahalaga na dapat alam mo kung paano gumamit ng Zoom. Okay? And another tool that you must know how to use is the Lastpass. So, ano itong Lastpass? Ang Lastpass, ito ay password manager. Dahil ang client natin, marami siya mga login details o mga accounts na maaaring ipagamit sa iyo, napakahalaga ng privacy and at the same time, kung paano mo ikikip yung mga login details niya. So, madali lang ito kung meron kang Lastpass. Okay? Sa mga susunod na video, pag-uusapan natin yung direktang paggamit ng Lastpass. Okay? Pero for now, you can Google what is Lastpass and you can set up your account sa Lastpass, okay? And number 6 on the list is the Google Drive. So, ano ang Google Drive? Ito ang online storage. Dahil ngayon, maraming files na kayong gagamitin, maraming files na isi-send sa'yo si client. So, napakahalaga na alam mo kung paano gumamit ng Google Drive. So, para hindi mapuno yung computer mo, ang Google Drive ay online storage na kung saan doon mo pwede i-submit yung mga files na nais mo sa client mo. Ito yung, you can share your files with him and he can share his files to you. Start learning, laro-laruin nyo kung paano gamitin ang Google Drive. And number 7 is the spreadsheet. So, ano itong spreadsheet na ito? Normally, ito talaga yung ginagamit ng mga clients sa mga data encoding. Pwede kayong mag-work together as a team at the same time. And number 8 is the Docusign. Sa Docusign, ito ang ginagamit para madali tayong makapag-sign ng agreement o mga documents.
na hindi mo na kailangang i-scan, lagay sa computer, tapos i-scan. Sa Google, sa Docusign, ito yung online na siya na dun ka pwedeng mag-sign ng document mo. So, simulan mo ng pag-aralan kung paano gamitin yung Docusign. Okay? You should know how to use Trello Board. Ako, ito ang madalas na ginagamit namin sa pagmamanage ng mga projects. I have been a project manager for more than 3 years. So, the best way to manage the team, the projects, to track kung ano mga projects, yung progress na ginagawa namin is using the Trello board. Dito din sa Trello, maaari kayong magkipag-communicate. Pwede kang mag-message directly sa co-team members mo na kung saan kailangan mo humingi ng support or i-update mo siya sa project na nagawa mo na kailangan niyang sundin. Dito rin, pwede mong i-tag yung team member mo. You need something from him or you need to tag your client for you to be able to give him an update of what you have been working or what you have done so far. Okay, so using the Trello board is very important. You need to sign up for you to have a Trello board. And lastly is the Voxer. Ano itong Voxer? This is a walkie-talkie app. Ngayon kasi yung mga client natin, they use yung mga trending na app, mapapadali nila yung business nila. Sa Voxer, prefer ng mga client yung magsalita, magbigay ng instruction na sasabihin na lang nila at isi-send sa'yo yung message instead of typing it, emailing it. So, yeah, Voxer is very important for you to know. Okay, set up an account on Voxer. So, if you want to start your VA career, simulan mo nang mag-set up ng mga accounts sa mga tools na ito na ginagamit ng mga VAs. See you next time in our next training. Bye!